tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Back-N-Earth Secret File. Niluhuran ko si brother sa simbahan para sumubo. Hi, DJ Rocky. Finally, may lakas na ako ng loob para ikuwento sa iyo ang experience kong ito. Itago mo na lang ako sa pangalang Gemma. Isang early 20s girl somewhere from the Luzon area. At ito, ang aking SPG. As in, Super Back-N-Earth Secret File. Una sa lahat, aminado naman akong makasalanan akong tao. Kaya nga ako madalas magsimba. Hindi lang tuwing linggo, kundi pati na rin weekdays kapag may time ako. Kasi bukod sa pagpapasalamat for all my blessings, humihingi rin ako kay Lord ng kapatawaran. Humihingi ng patawad sa lahat ng mga kasalanan ko sa buhay. Yun din naman ang inihikayat ng simbahan. Ang magsimba. Ang simbahan naman kasi ay hindi lang isang lugar para sa mga taong banal o makadiyos. Isa rin itong lugar, lalo na para sa mga makasalanan. And kaya ko nga sinishare sa programang Rocky's Secret Files ang kwento kong ito. Kasi nga, secret ito. Hindi ko to nabanggit ever sa mga kaibigan o mga kaanak ko. Kaya pagbigyan nyo na ako, pasensya na. Anyway, to make the long story short, nagsimba ako isang linggo. Recently lang. At nakaranas ako ng temptasyon noong araw na yun. Doon mismo sa simbahan. Natempt ako sa isang lalaki na nakita ko sa may altar bago pa man nag-umpisa ang banal na misa. Hindi ako sure kung seminaryan ba to o altar boy o deacon. Basta ang tawag ko na lang sa kanya, brother. Brother. Bakit ako na-tempt kay brother, DJ Rocky? Ang gwapo Super freaking gwapo. As in nakaka-freak. Napapatili ako. Pero ang mas nakaka-excite ay ang dala-dala niyang, yes, ang laki ng dala-dala niyang oh my gosh. Alam mo, makasalanan talaga ako kasi sa isip ko, naglalaway na ako sa ni brother nang makita ko palang siya. Parang malaki at jumbo ang niya.
Bago pa man nagsimula ang misa, excited na akong matikman ng O. Pero alam ko may tamang oras, may tamang panahon para dyan. Kaya I needed to be patient. Nagsimula na nga ang misa. Nagprocessional na ang pare, lay ministers, lectors, at pati na rin ang nakasuta ng puti mula sa main door ng simbahan. Nauuna sa processional si brother kanina na may malaking O. Dala niya ang malaking libro na nakataas. So inobserbahan ko lang ng dahan-dahan niyang palakad habang tumutugtog ang entrance hymn. I had to pretend na wala akong nararamdaman para sa kanya. At kailangan kong magpigil ng sarili. Natapos ang processional, nagsimula ang misa. Nagbasahan na ng readings, nag-homily si Father at nag-offertory. Lumuhod for more prayers, then nag-proceed na sa communion. Eto na, communion na. Chance ko na! Tiningnan kong mabuti kung saan si gwapo na brother magpapapila para magpa-communion. Para magpa-komunyon. Ayun, nakita ko. Doon siya nakapwesto sa isang side. So doon ako pumila. Diyos ko, ang haba ng pila. Ang daming nakapila para sa ni Pogi. And then nakikita ko, papalapit na ako, kinakabahan na ako, lumalakas na ang tibok ng puso kong sabik sa Pinagpapawisan na ako ng malamig, DJ Rocky. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko pag turn ko na. Pero sa wakas, turn ko na. Nakikita ko na si brother. Nagbow muna ako for respect. Ngumiti ako ng very slight. Nakingiti rin siya sa akin ng konti. Muntik na ako matunaw sa mga ngiti niya. At ayun na nga. Lumuhod ako sa harap ni brother at isinubo ang niya. Yes, DJ Rocky. Naisubo ko ang na inihahandog niya sa akin. Naisubo ko ang as in ostya na inihanda niya kanina. Bumalik ako sa upuan ko at lumuhod ako para magdasal. Humingi na rin ako uli ng tawad kay Lord kasi for a moment, pinagpantasyahan ko si Poging brother. Kung sakaling seminarian siya o diakono, alam ko namang hindi ko siya pwedeng jowain kasi si Lord ang kailangan niyang pagsilbihan at pag-alayan ng kanyang buhay. Not anyone else. And yon, I asked the Lord for forgiveness sa pagiging marupok ko. Nasabik lang din talaga ako na makatikim ng as in ostya, nadala ni brother. Kasi medyo malaki nga siya at medyo mas mahaba ang diameter kumpara sa mga dati ko nang naisubo. Sorry naman po. Kaya nga ngayon, I am contemplating to go to confession na during the Holy Week para ikumpasal ko to kasama ang ibang sins ko in the past. Hi DJ Rocky, and salamat for letting me share my intrusive thoughts sa programa mo. Ako na rin mismo magpapayo sa kung sino mang nakikinig sa nakaka-relate. Please, wag niyo akong tutularan. Wag niyo nang pagnasaan ang mga altar boys o seminarista na nakikita ninyo sa simbahan. Kasalanan yun at baka madiskarel lang sila sa pagiging seminarista o sa plano nilang magpare. If mang-akit pa tayo mga girls sa mga katulad nila. At oo nga pala, nasa ostya ang presensya ni Lord whenever we attend the Mass. Igalang natin, wag natin itong sayangin. Hindi rin natin dapat sayangin ang pagkakataon na tanggapin si Lord through the ostya. He is our Savior, our Redeemer. Mahal niya tayo despite our sins. Amen. Kaya magmahalan na lang din tayo the same way He loved us. Para all is well sa mundong ibabaw. Thank you at hanggang dito na lang DJ Rocky. Muli,
Ako si Gemma. At ito, ang aking SPG as a super Bagger Secret File.